So, good day everyone. So, I'm Rosana Dige, and I'm one of the reporters in Module 6, Mode of Extinguishing an Obligation. So, let's start with what is an obligation? An obligation can be created as provided by law. Similarly, it can also be extinguished under the modes provided by law. So, kung sino yung gumawa ng law na yun, siya rin yung gagawa kung paano ma-extinguish yung law na yun. Ganun lang. Ano lang, reciprocal lang. Parang cycle lang siya. So, let's go to the Article 1231 wherein obligations are extinguished. So, by payment or performance, by the loss of the thing due, by condonation or remission of the debt, by the confusion or merger of the rights of the creditor and debtor, by compensation, and by devotion. So, hindi ko na siya explain kasi explanation ng ibang reporters. So, let's go to another modes. As mentioned above, there are other ways of extinguishing an obligation. Ways pala siya. So, first, annulment, cessation, fulfillment of a resolutory condition. So, sa annulment, alam naman natin siya, yung after marriage, kapag nagkalabuan na kayo or hindi nyo na-trip yung isa't isa, ayun na, pwede kayong mag-file ng annulment para matapos yung obligasyon ninyo sa isa't isa. Doon na ma-end yung obligation ninyo, doon na ma-end yung contract ninyo. Next is yung sa rescission. So, sa rescission naman is canceling a contract lang. So, kapag nag-cancel na kayo ng contract, the two parties, nag-cancel na ng contract, wala na kayong obligation kasi cancel na yung contract na ginawa ninyo. So, next one is fulfillment of a resolutory condition. Fulfillment, yun lang. From the word fulfillment, kailangan, kunyari nag-promise ka sa isang tao, for example, ako, nag-promise sa akin yung parent ko na kapag graduate ako ng college, ng flying colors, bibigyan nila ako ng kotse. Kung graduate ako ng flying colors, like, parang top sa school, ganun. Kapag nagawa ko yun, ayun yung obligasyon ng parent ko na bigyan ako ng kotse. Pero kapag di ko yung nagawa, syempre, walang kotse. Ganun lang yun. Doon matatapos yung obligation after grad, diba? Kapag na-fulfill ng parties yung kung ano yung pinag-usapan nila, yung contract nila, doon matatapos yung obligation na yun. So, let's go to next one. The other modes of extinguishing obligations include debt, compromise, mutual desistance, unilateral withdrawal. So, sa debt, yun, from the word debt, kapag patay na yung isa sa gumawa ng contract, the contract is invalid na. Kasi, wala na yung kausap mo wala na, patay na. So, kanina ka pa magdi-discuss ng contract ninyo kung kayo lang naman dalawa yung nag-usap about doon. So, next is yung compromise. Ano ba? Basta yan. Compromises. It means, parang fulfillment of resolutory condition lang siya. Yung promise mo kapag nagawa mo, o kunyari nagsabi ka na, bibilan kita ng cellphone, mag-ayos ka lang sa pag-aaral mo. Pag nabilan ka niya, pag inayos mo yung pag-aaral mo, tapos bibilan ka niya ng cellphone, doon na matatapos yung contract ninyo. Diba? Kasi nag-ayos ka ng pag-aaral mo. So, parang meron ka, Parang meron kang, ayun yung result ng pag-aayos mo ng, pag-aaral mo, yung cellphone na yun. Or any kind of thing na kung ano yung mapag-uusapan. Mutual desistance, so yun lang. Kapag may parehas kayong napag-usapan, yun, kunyari, okay, kunyari, ako, may contract ako kay Ann, si Rose, may contract kay Ann. Tapos, napag-desisyon na namin dalawa na i-cancel na lang.
So, na-contract as in kasi napag-decision naman naming dalawa na i-cancel na lang. Ganun. The next is unilateral withdrawal or you can call it impossibility of fulfillment. So, sa impossibility of fulfillment, dito yung papasok yung yung what did you call this? Parang na siya, legal tension na siya. For example, a person may believe she is receiving stolen goods but the goods are in fact no stolen. So, kunyari, ayun, si Rose, nagbenta siya ng 2 sacks of brown rice kay Anne. The following day, all the kinds of brown rice were declared illegal by the law. So, nataranta si Rose kasi sabi niya, hala, baka illegal tong brown rice na to, 'di ba? Pero yung totoo, hindi siya illegal kasi merong farm sila and so this is what you call legal impossibility. Dun papasok yung legal impossibility. So next is payment of debts of money. So payment means not only the delivery of money but also the performance in any other manner of an obligation based on Article 1232. So, ayun nga, diba, sabi dito, yung payments is not about the money, diba? It's not money. Din siya, pwede siyang service, pwede siya through checks, pwede siyang collateral, mga ganun, mga land, equipment, utilities, mga ganun. Depende kung ano yung nasa contract ninyo. The party who claims that payment has been made must prove that fact. It leads to the general practice of issuing receipts of evidence of payment. So, meron din yun, 'di ba? Parang kontrata ninyo na okay, siya, bibigyan kita na, example pala, bigyan kita ng 100,000. Hindi mo sa akin siya ibabalik ng 100,000. Hindi mo kailangan ibalik siya sa akin ng 100,000. Kunyari sabihin siya, okay, bigyan kita 100,000. Tapos, magtrabaho ka sa akin ng 10 years. Ganon. Ayun yung contract na. Magtatrabaho siya sa akin ng 10 years. Kapalit ng 100,000. Ganon lang yun. So, next one. Payment to be valid must conform with the following. So, ito yung mga dapat i-comply or rules, standards or laws for paying. So, first, it must be complete and regular. Second, it must be tendered by the proper party. Next, it must be made to the other party. Next, the payer and the payee must be capacitated. Next, there must be identity in that the very thing or service due must be delivered or released. Next one is, it must be tendered in the proper place. So, ito lang naman yung mga parang kailangan i-comply in terms of payments. Next one is mercantile documents as means of payment. So, mercantile means kung ano yung mga pwede mong ipamalit depende sa kung anong pinag-usapan ninyo. Dito nga, diba, about sa Article 123, hindi lang naman about money yung pwede mong ipambayad. So, dito, as a general rule, a negotiable instrument or document is not illegal tender. However, it may constitute a valid payment if it had been in cash, in case of checks, or in case of a document when it had been impaired through the fault of the creditor. So, let's go to the legal tender. Oh my gosh, sorry. Legal tender. In the Philippines, the Philippine peso is considered. So, legal tender. In the Philippines, the Philippine peso is considered a legal tender but only covers coins and bills which are currently in circulation. A creditor can be forced to accept any money except legal tender. However, in the case of coins in denomination of 1 peso, 5 pesos, and 10 pesos, they shall be legal tender in amounts not exceeding 1,000 pesos, while coins in denomination 1 centavos, 5 centavos, and 25 centavos shall be legal tender in amount not exceeding 100 pesos.
according to BSP Circular Number 537 Series of 2008. So, yung liquor tender is about lang siya sa money, like coins and bills. Yun lang. Kaya, naka-indicate na dito or kasama na dito yung um, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yun lang. Thank you. Special forms or modes of payment, dation and pago or dation in payment. It occurs when the debitor transfer ownership of a property to the creditor in satisfaction of an obligation. So, ayun, nangyayari ito kapag inililipat ng may utang ang ownership ng isang pag-aari sa pinagkakautangan niya bilang kabayaran ng isang obligasyon. Tandaan na sa particular na sitwasyong ito, ang orihinal na obligasyon ay hindi kasama ang naturang paglipat ng pagmamay-ari. Karaniwang ginagawa ito kapag nabigo ang may utang na bayaran o gawin ng kanyang obligasyon. Hindi ito dapat malito sa isang obligasyon na may isang seguridad kung saan ang isang pag-aari ay inaalok lamang bilang isang uri ng seguridad sa isang pangunahing obligasyon at hindi bilang isang paraan ng pagbabayad. So, halimbawa doon, nangutang ka ng pera tas hindi mo nabayaran agad sa napag-usapang petsa. Bali naisip mo yung ibayad mo na lang is yung cellphone mo. Doon nagkakaroon ng dation in payment. Application of payments. It is the designation of the obligation for which payment was to be made by a debitor. Ito ang pagtatalaga ng obligasyon na kung saan ang pagbabayad ay dapat gawin ng isang may utang. Nangyayari ito kapag ang may utang ay may dalawa o higit pang mga obligasyon na pabor sa pinagkakautangan at ang pagbabayad ay hindi sapat upang sagutin ang lahat ng mga obligasyon. Ang pangkalahatang patakaran sa ganong sitwasyon ay ang may utang ay may karapatang pumili kung aling obligasyon ang dapat ilapat ang pagbabayad. So as a rule, the right to make an application of payment belongs to the debitor. Kung ang obligasyon ay magbubunga ng interes, ang bayad ay dapat ilapat sa interes bago ang kabisera. Payment by cession. It refers to the abandonment of the totality of the property of the debitor in favor of the creditors to satisfy the obligation of the debitor. Where the debitor abandons all his property for the benefit of his creditors in order that from the proceeds thereof the latter may obtain payment of their credits. In assignment, the debtor is in state of partial or relative insolvency. So, yung mga nagpapautang ay may malayang kumuha ng benepisyo mula sa pag-aari upang masiyahan ang kanilang paghahabol laban sa may utang. Consignation. It is the practice of depositing the payment due to a creditor to a court or judicial authority when the creditor was unable or refused to accept such payment. Tender of payment consists in the manifestation made by the debitor to the creditor of his decision to comply immediately with his obligation. Consignation refers to the deposit of the object of the obligation in a competent court in accordance with the rules prescribed by law after refusal or inability of the creditors to accept the tender of payment. So upang mawalan ng may utang ang kanyang obligasyon, maaaring ideposito ng nakautang ang halaga sa isang korte bilang kanyang gawa ng pagbabayad o pagganap. Ang may utang pagkatapos na ideposito ang pagbabayad sa korte ay itinuturing na natupad ang kanyang obligasyon at hindi mananagot para sa default o pagkaantala na ipinapalagay na ang pagkakarga ay nagawa bago pa mabayaran ang obligasyon. Loss of the thing due. A thing is considered lost if it perish, it went out of commerce, disappeared, and its existence is unknown or it cannot simply be recovered. Sinasabi dito sa Article 1189, upang ang isang obligasyon ay mapapatay ng pagkawala o pagkasira ng bagay, mahalaga na ang mga sumusunod na hinihiling ay dapat sumang-ayon. Una, kung ang bagay ay mawala ng walang kasalanan ang may utang, ang pananagutan ay mawawala din. Next, kung ang pagkawala ng bagay ay kasalanan ng may utang, mananagot siya at magbabayad at ipagpapalagay ang gayon bagay ay hindi na muling mababawi pa. Next, kung ang bagay ay kumupas o sumama na, ang may utang ay walang kasalanan, ang pagpapagawa o pagbabalik ng dating kaanyuan ay sasagutin ng nagpapautang. Kung ang pagkupas o pagbaba ng halaga ay kagagawan o kasalanan ng may pagkakautang, ang nagpapautang ay magpapasya upang pawalan saysay ang obligasyon at
sa katuparan noon na may kabayaran sa danyos, alinman sa dalawa ang pipiliin niya. Next, kung ang bagay ay umunlad ng natural o ng panahon, ang kaunlaran ay sa pakinabang ng nagpapautang. Yung huli, kung ang pag-unlad ay kagagawan ng may utang, wala siyang karapatan maliban sa karapatang ipinagkaloob ng usufructuary o sa prutas o produkto ng bagay mismo pag-aari ng ibang tao. Loss of the thing due will only extinguish an obligation if it involves the delivery of a determinate object. Thus, if the object to be delivered is a generic thing, then the loss of such an object will not extinguish the obligation. So, yung obligation daw na may kinalaman sa pagbibigay ng determinang bagay ay matatapos o mawawala kapag ang bagay na ito ay nawala ng walang kasalanan ng umutang at bago pa man siya mahuli sa pagbibigay ng bagay na ito. So, sinasabi sa Article 1262, kapag sa batas o stipulasyon ay nagsasad na ang umutang ay maaari pa ring masabing may kasalanan sa mga panahon na di inaasahan. Ang pagkawala ng bagay na ibabayad ay hindi makapagpapawala ng obligasyon. Ang umutang ay responsable pa rin sa mga pagkasira o pagbabayad nito. Ang patakaran na ito ay may apply kung ang kalikasan ng obligasyon ay may pamantayan na assumption of risk. Condonation, the gratuitous renunciation by the creditor of his right to enforce the obligation which must be accepted by the debtor. It is similar to a donation in that it does not require any reciprocal obligation from the recipient. So, madali lang to. Example, you owe to your friend 10,000 pesos payable on December 20. Then, dumating na yung araw ng pagbabayad, sabi ng creditor, which is your friend, you need not to pay 10,000. Article 1270, condonation or remission is essentially gratuitous and requires the acceptance by the obligor. It may be made expressly or impliedly. Dahil nga same as donation, kailangan is accepted. So, meaning it is bilateral act. So, next is Article 1187. One and the other kind shall be subject to the rules which govern in officious donation. Express condonation shall furthermore comply with the terms of donation. Meaning, if it involves an obligation to give a land, so kapag land, kailangan nasa public instrument. So pag ganun, if the remission ginawa last testament ng isang tao, dapat yung last na yun is valid para maging valid din ang condonation. Just simply as that. Next is confusion. It occurs when the rights of the creditors and the obligation of the debtor are merged into one person. When confusion exists, the person who is obliged to fulfill the obligation is also the person who may demand the fulfillment of the obligation. In short, the creditor and the debtor are one and the same. Example, nanghiram si Lupi ng 10,000 kay Nami upang bumili ng bagong layag para sa kanyang bangka. Upang masecure ang obligasyon, naglabas si Luffy ng isang promissory note kay Nami na kumakatawan sa halagang siya ay humiram. Maya-maya pa ay bumili si Nami ng mga bagong damit mula kay Robin na nagkakahalagang 10,000 din. Ngunit nagbayad si Nami gamit yung promissory note ni Luffy. So ngayon, yung promissory note is na kay Robin na. So sa pagkatapos, si Robin nagpunta ng Japan sa sakay ng bangka ni Luffy. So ang ginamit niyang pambayad is yung promissory note ni Luffy. Ngayon, si Luffy na ulit yung may hawak ng promissory note, which is siya yung unang nangutang, diba? Pangatlo is compensation. Compensation occurs when the obligation of one offsets the obligation of the other. This is possible when both parties to the obligations are mutually obliged to one another. So, ang sabi dito, ang kabayaran ay mangyayari sa dalawang tao ayon sa kanilang mga karapatan kung sino ang nagpautang at sino ang umutang. So, example, nangutang si Ed dyan kay Arvin ng 20k para bumili ng chops, then biglang nangutang naman si Arvin kay Ed ng 25k. So, obligado si Arvin na magbayad kahit na siya yung nagpautang at si Ed ang nangutang. Next is novation. When there is a substitution or modification of the original agreement, the original agreement is deemed to be extinguished or modified. For novation to exist, there must be an original obligation and a subsequent obligation that is not entirely similar as the previous one. Thus, if there is only reiteration of the original obligation, then there is no novation.
So sabi dito, bilang ang pagpatay ng isang obligasyon sa pamamagitan ng pagpapapalit o pagbabago ng obligasyon ng isang kasunod na isa na tinatapos ang una, alinman sa pamamagitan ng pagbabago ng bagay o pangunahing mga kondisyon o sa pamamagitan ng pagpapapalit ng tao ng may utang. Halimbawa, si Boss Alden, ang gusto niya na kotse is Ferrari, then biglang nagbago ang gusto niya. Then, nagbago ang gusto niya na lang is Mercedes-Benz. So, yung una is na-extinguish or replacement. Ganun lang siya kasimple. And kinds of novation, extinctive and modificatory. For extinctive, the original obligation is terminated by the creation of the subsequent obligation. The terms of the original and subsequent obligation must be so that they cannot exist together. So, sa extinctive means napatay na or na-extinguish na. So, example nito, si Arvin, inutusan niya si Ed na i-farm yung account niya. So, may deal na din biglang si Ed nagkasakit sanhi na hindi niya kayang kumilos. So, ang ni-request ni Ed ay si Brian. Dahil nga novation, yung plan A is walang visa dahil hindi naman ito magagawa. Nagkaroon ng isang deal which is bago na ang gagawa is si Brian. Kaya naman yung unang deal is na-extinctive na o nawalan na ng visa. There is a modificatory novation when the provision of the original obligation can subsist together with the subsequent obligation. There is no replacement of essential condition of the obligation but merely an additional or supplement to it. Kumbaga, modificatory means pagbabago. Walang kapalit na mahalagang kondisyon ng obligasyon ngunit karagdagan lamang o karagdagan dito. Example nito is nangutang ka ng pera na may pangako na before end of the month is makakabayad ka na. Subalit dahil kinapos nag-request ka na another week para mabayadan yon at agree ang nagpautang. Still ang obligation ay nandyan, nagbago pero for adjustment lamang.